Can you guess where am I? Mahulaan niyo ba kung saan ako naroon? Well, give it here on my Ina's flag. Pila. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. This is Isla Batucan. Isla of Caramoan. Ay! Grabe ka direct. Go! This is CARAMOAN. We are here at Lake. Successful naman ang pagganap namin ng mga location, places para sa shooting sa Delmiguez International Films. So hanggang sa muli po, babalik kami sa CARAMOAN, Bicol, Philippines.